Yun lang ang kain ko, isang bisis. Ang ina. Sanchez mo kasta. Yari! Now you know it, now you know it, come on. 世界3階級制覇王者、元 IBF 世界ライトフライ級チャンピオン、元 IBF 世界フライ級チャンピオン、そして元 WBO 世界バンタム級チャンピオン、Former 3weights Champion of the World, John Liu Casimero。 ここで下手な姿は見せられません。さあモンスターへの挑戦状、叩きつけられるか。ここまで21と 12KO 3敗。最終ランキングは WBC 世界バンタム級12位、 WBO 世界バンタム級第8位、サウル・ザ・ビースト・サンチェス。そしてもう一度世界に挑戦するために3階級制覇王者を飲み込むのか、サウル・サンチェス。同じくビリー・マル18パウンドおよそ 58.0 キロ10回戦に変更されています。さて解説、まずは亀貝さん注目しているところ、ぜひマイクと教えてください。そうですね、カシメロのコンディション、そこはやはり1ラウンド目でよく見たいですね。はい。さあ岩瀬さんはどうでしょうか。はい、前回の競技選手の試合がメインだと思ってます。もちろんそれに匹敵するものを見せなくてはいけない両者、ジョン・リエル・カシメロ VS サウル・チャンス・サンチェス。10回戦が始まりました。まずは第1ラウンド、カシメロのコンディションも心配されるんですけれども、いきなりいった、手をついた、しかし右を入れた、手をついたかどうだ、ダウンです。チェスもいいカウンターあったんですけどね、はい、さすがカシメロ、こういうなんとかちょっと手を思わずついてしまったというようなことになりましたサンチェス。ただカシメロはかなりかかっています。サンチェスの方はランキング、世界ランキング入りはしているんですけれども、こちらはバンタム級でのランキング入りということで、階級で言いますと岩瀬さん重いんですよね。いやしかしカシメロの方はキレありますね。やはり序盤強いですね、いきなりダウンが生まれました。ただそこからサンチェスの方もいいパンチを返しました。ちょっとこれは目が離せません。なっちゃう。ボットで左フック、今度はボディに打ち込んでいくカシメロ。少しフェイントを入れましたサンチェス。そこに対して右手、サンチェスを返した、左カシメロの左が火を吹いた。2度目のダウン、サンチェス立ち上がれるか、うなずいた、仕留めに来るサンチェス、仕掛けるか、構成一方か、いや返す、いいですね、返せる、そこに打ち込んでいくサンチェス、いやカシメロが集めていく、左が入った、ちょっとサンチェス力ないですね。ただタイミング合ってますね、左フック右から残りは40秒、少し落ち着くか、いやまだ効いている、思いっきり効かされました。残りは30秒、左を返した、合わせにいってますね。カシメロがまた来た。このラウンドどうでしょう、しのげるか、止めた、止まった、そして余裕のワンハンドプッシュアップ、リングジョン・リエル・カシメロ、1ラウンドテクニカルノックアウト。いやー、まずは岩瀬さん、あっという間に終わってしまいました。そうですね。おっしゃる方ももちろん Grabe naman yun mga idol, grabe din si Jellic Auto Supply mga idol. Ayaw pa break mga idol. Maraming salamat po sa 15,000 na idol, grabe. Hindi ako makapaniwala dito idol, grabe. Yun, shoutout po sa Jellic Auto Supply mga idol, grabe. Grabe hinintay natin mga idol. Na round 1 lang mga idol. Yung shoutout mo kay Bungard ha, maraming salamat mga idol. Sa 20 pesos kay Joshua Bunday from Bukidnon. Yun kay Jellic Auto Supply mga idol. Grabe naman yun mga idol. Yun, sana inulit mga idol.
Yun, shoutout kay Jelig Auto Supply. Maraming salamat po sa 15,000 pesos, idol. Grabe. Grabe, 1 round lang mga idol. カシメロの姿があるのもやはりサンチェスがOK とゲストをしてくれたからだと思いますが、全てを飲み込んだわけですからね。はい。 Ayun, maraming salamat po sa 100 pesos na walang pangalan. Ayun o, kay PHRWE Agency, maraming salamat po sa 50 pesos. Grabe mga idol, napatalon din ako ng mga idol. Mga idol. Record din mga idol. けどもちょっと複雑ではありますね。そうですね、やはり複雑なことはありますよね。最近、まあ、ウェイトオーバーも多いですし、カシメロ心配されて、実際それ Ayun mga idol, basta 3K viewers ba yung kanina mga idol? 153. Tingnan natin next time. You know na my weight, but potential, but hindi na bago sa akin to. Dahil hindi ko business yan. Ito yung business ko. Yung pag knock-out sa mga kalaban ko. Kaya wala akong pakialam kung overweight ako. Kung sakali championship yun. Kung sakali championship yung laban. Pag insayo, pag ano ka talaga. Last minute na ako, 5 hours na lang yung kain ko. Pagtapos ng timbang, uminom na ako ng tubig. Wala na, that's it. So, hinintay ko, umising ako ng umaga. Alas 10, timbangan na naman. So, yun lang ang kain ko, isang bisis. Ang ina. Pero, it's okay lang yan. Mas higit pa doon sa next laban ko. Hopefully soon, lalaban na sa akin yung mga big fight. 50 sa akin. Now you know it. Come on. Yung timbangan pa lang, ang dami ng buzzer. Sabi ko, oh shit. So, pinatunayan ko ngayon sa harapan nyo dito sa Japan at lalo na sa lahat ng nanonood at lalo na sa mga solid supporters ko. Yun, pinakita ko na yung the best ko. Sana, abangan nyo pa sa paparating nating laban. Maraming salamat. Arigatou gozaimasu. Hello, arigatou gozaimasu sa lahat ng mga Japanese. At magpapasalamat din ako sa promoter ko, manager ko, si Jus Klimas and Asian Boxing Team, Mr. Eto. At sa lahat ng nag-event dito at sa Panginoon. Lalo na sa mga supporters ko nandito ngayon. Iba-iba, nasa ibang bansa. Maraming salamat talaga, hindi ko na kayo maisa-isa. Ang dami. Kaya nakita ko, yun, pinakita ko yung nabis para sa inyo yun. Lahat ng mga sorry supporters. Maraming salamat sa tiwala. At humingi pa ako ng sorry sa promoter ko dahil hindi ko nakuha yung timbang. Pero ayun, pinatagumpay na natin yung laban. Maraming salamat. Abangan nyo pa sa parating nating laban. Maraming agree. Grabe yung ginawa ni mga idol. Kasi meron mga idol. Grabe, napagandang laban. Yung papalo na page natin mga idol ha. Shoutout po kay Gerald Maraming salamat po sa top donor natin at sa latest donor natin kay Bugart. Grabe yung laban nila mga idol din kanina. Ayun mga idol.